Ang ganda ng view. Kasing ganda ko. Ang ganda mo. Pagtulog ka. Ganda. Sayang. Agila. Gabaldon. Ano masasabi mo sa Gabaldon dyan? What do you say? Babalik tayo. Babalik tayo. 1, 2, 3. So hindi nakakasawa dito, no? Nature. Nature lover ka? Yeah. Nature lover ako kasi galing ako ng bundok. Galing siya ng bundok. Sa Ilocos. Sa Pakang. Opo. Akyat tayo dito. Yung bundok. Say hi, Bon. Say hi. Hey, Hey. punti kami bundok. Punta kami bundok. Yeah. Ang ganda po ng view. Yan, no? Nakakamangha. Ang ganda ng nature.